Okay, grabbing time. Grabbing na naman. Kasi trip na naman ako mag-grab. Okay. So, ayan, mag-set up muna ako ng aking fishing pool. Okay. Alimango, laking talangka. Wala pa, laking talangka. Talangka ang kulay. Ayan. Nakatatlo ako ngayon, kagabi 5 kagabi, ay tatlo, okay na. Yung naglalaro ko doon mga bata, nag-slide. Nag-slide mga bata.
May na nag-sunbathing, may nag-fishing. Sana dinala ko yung anak ko para mag-slide next time. May tao doon. Dito sa taas. Pinangalon. Kaya kayo sa pa, di ako mabasa. Ayan. Waterproof weather.